Hello mga kainday! Ngayong araw ay gagawa ako ng Luzano Sport. Ito, kailangan natin ng tinapay. Kailangan natin ng rolling pin. Kailangan natin ng ito, asat. Itong gagamitin pang tulma. At syempre, kailangan natin ng malinis na chopping board. Kasi dyan natin ilipaplap yung tinapay. Yan mga kainday. Ang dami yung mga kainday. Natin. Tumatakbo yung ano madulas. Yan mga kainday. Na ganyan, ipaplat lang natin siya na mabuti pa yung plat na. Tapos, ang gagamitin natin, kasi wala naman tayong molder na maganda, so yan na lang, nakaparaan na lang natin na ganyan. So, kailangan natin ng malambot na tinapay, yung bagong-bago ba kasi para hindi siya mahirap flat or hindi siya magka-crack mga kainday. Ayan na mga kainday, o yan. Tapos ilagay natin mamaya sa egg, tapos breadcrumbs, tapos ilagay sa freezer, tapos iprito, and then lagyan sa gitna ng chicken, tapos kalitan. Kailangan natin ng itlog, dalawa ho ay yung itlog na yan. Depende sa inyo kung marami kayong gagawin, or kunti lang, pwede naman isa. So, breadcrumbs, ayan. Ayan. Ayan natin sa itlog, mga kainday. Tapos, sa breadcrumbs mga kainday. Ayan. Ayan. Okay na siya mga kainday. Ayan mga kainday ang ating nagawa. So, bali 22 piraso ang aking nagawa sa dalawang large na tinapay. Ayan mga kainday.